Di ba nakatay channel sa YouTube? Wala. Meron. Reels ra. Ha? Reels. Reels ra? Okay, dalaw kayo sa kanya sa Facebook niya, sa Julita Buba. Yan. Okay? Sa At Reels. support nyo rin siya, ha? Wow, Si Ma'am thank you, Julita. Ma'am. Ma'am Julita. Yan, grabe ito. Magaling at masipag. Yan, dapat natin gayahin. Mga ganitong klaseng mga ginang na talagang buhay na buhay. Ma-inspire ta. Uy, wala rin. Oh, Ilagay. Carly Mirage. Yes, dapat saan eh? Yan na nga. Yan na lang. Mo. Ay, sir, murag wala ko ani. Oo, yung 190. Wala ako nito, sir. Wala ako nito, sir. Hoy, mino ka. Hadlo ka ni. Ha, isa lang. Ayan, nahurot na, sir. Nahurot na, sir, ha? Okay na. Butangi yung Ito kaya. name, sir. Nagkaroon ka na. Ha? Anong bang pangalan yan? Hybrid magma. Ay, meron. Meron yan. Meron yan, sir. Yung dahon, itong dahon. Magma, meron yan. Ano pa ba, ha? Di ko kasi na ano yung lista. Yung lista kasi, nasa iyo na eh. Okay, lagyan mo na ng name, sir. Oh, ay lagyan ka naman nag-display. Wala pa ni. Kana. Oh, kana. Okay. Kasera 3, 6, 9, 12. 12 is 1 dozen of pots. I ordered and reserved. Okay? At ngayon, ay nandito yung mulberry at saka ito. Ito at saka mulberry para pa Nga, ma'am. yung may bunga para one. Yan o, makain o. Oh, yan oh. May ano ka na ha? May buena mano na ha? Okay, mamaya ko bayaran pagdaan ko. Okay. Si Ma'am Jinky. Oh, nandito na si Ma'am Jinky. Ano na dugay mga ka Ma'am Jinky? Ha? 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 Sa? Ani kung ma-plaster Oh, plaster. Ngano wa man tuni mo nga na. Kuha pag plaster. Naman Okay. eh. Sige, advance natin yung video. Kay Ma'am Rose, oh. Dami, oh. Oh, dami. Ang dami. Ay, ang dami niyang. Ano yung black? Black mambakulo. Ma'am ba? Black mambakulo. Ako una black pa rin. Si Boris. Black mamba na aktivis at saka jamat-jamat. No. Murag Black Marira, pareha sa amo nga. Black mambakulo. Pag-shooting ha, eh. Sinong may sabi? Lawrence. Ada. Lawrence nga pa. Sama si Lawrence. At wala si Sir Lawrence. O pa may magkita. Sige, nag-PM na ako. Hello, ma'am. Wapan, giant ma'am o. Giant bird Oo. Congo. Oh, bird Congo. Ang bird Congo niya, oh. Laki, oh. Giant. Tama po na yung Kani? Crystal o. Pero ka na. Meron na ako. Ah, magkano niya? Mas malaki. Ganyan. Para, pero kung ikaw, bigay ko sa'yo ng 2.5. 2.5. Okay, 2.5. 2.5. Ano ito? Torto, Ah, torton yan? Laki, ah. 1K. 1K. 1K na lang yan. Para sa'yo. 1K ang tortom. 2.5, agoy. Ilipat mo na lang ng malaking pack. Oh, nice. Kunin mo na yan, ma'am. Ayan. 1K na lang yan. Para sa'yo. 1K na lang. Ha? Meron ka namang turtong, di ba? Meron. Meron, meron na rin Crystal Hope. Meron na rin. Pero nakakatuwa eh. Okay. Tingnan mo sila. Ay! Sa may display din mo! Ah. Saman! Ha? Sama ni mo. Wala, tulong-tulong na siya. Ah, sama ni mo.
Moni Kwan? Thailand Airport? Thailand? Dili ko ato ang bol bitaw pahapa na. Magkano ito? 250 ma'am. 250? Yan mas puro sa ma'am. 250 daw, Thailand. Thailand Airport. Ala, Diyos ko, my God. Oo. Ang ganda. Oh, yan, naka first base ako ha. Nabuhay naman na siya. My God. Ang hirap nito pag nakadalaw sa ganitong exhibit. Hindi ka ano? Oh my God. Ayoko na. Wala na. Si Ma'am Jinky. Pabalikin pa. Oh my God. Ang dami pa dito oh. Ang ganda ng beauty oh. Wow. Tagpila ka ni. Tangkin sa ni Ma'am. Pila man na. Kaning beauty. May presyo anak paminaw anak. Paminawon pa. Oh my God. May paminaw-minaw sila. Paminawon pa yay. Paminawon pa. Oh my God ka. Pila ka na. Lisod ng paminawon murag kakulbaan tada. Si Ma'am malinit. Pagkatiman ko, ikaw malina. Oh my God ka. Kay ang iyahang tanom lahi, unique ang iyaha. Gikan pa sa Mars, layo pagigikanan. Oh, mao na siya. Mao nang nadugay siya. Sa aman, ma'am? Sa aman ni may butang. Oh. Ha? Ha? Asan? Ha? Ulo, meron na akong nabili. Ay! Uy! Ano ba yun? Hindi ko nakita kasi plastic na transparent. Walang damage ang dami niya. Nakabili ako last ano nyo, display, ang dami ng ganyan. Ito, magkano to? Yan lang, 15 naman yan. 250. Meron pa isa na. 250 din. Walang discount ang suki. Wala. Ano yun ma'am? Walang discount ang suki kako. Wala. 200 daw. Oh, meron na ako. Oh, yara siya. Yara bida ha. Nara siya ha. Oh my God. Saan mag-isa ma'am? Saan? Ito. Okay. Ito, tsaka ito ang bilhin ko sa'yo. Sige ma'am, thank you ma'am. Okay, para binamano. Ayan, may binamano na ha. Ayan, mauubos na yan. Mauubos na lahat yung tindang yan. Ayan. Ayan na, si Sir Lawrence. Oh, tutut siya oh. Oh, ang gandang tignan ng mga aksyon pag ganito pa lang nag-display. Ang ganda. Wait. Ano yan? Ano din, picture plant din. Patingin. Mas malas naman yan. Mas malas naman yan. Messi. Ayan, last yan. Ala, bakit ganyan? Parang namatay. Nalaylay siya. Ha? Hindi na diligan. Na diligan ni ma'am na kuan lang. Bakit ganyan? Yung nani mag-siya, wala pa lang ni mabutang sa butanganan ba? Kanang Abi ko kang Ma'am Jinky yan. Hindi, kay nanay. Sa iyaha, yay. Ay mo din na. Pero parang mas buhay ito. Ito na lang kunin ko. Sabi nila. Wow, look at this. Exotic. And this is endemic plants of Bohol. Asa to nga town gikan ni Ma'am? Asa nga town gikan? sa bukid na ma'am dinhi na to. Sa- Bukid. Ansong bukira? Bilar? Bilar? Duwero. Duero? Okay, Duero. Kana, tagpila na yan. Iyang mo sa tree, no? Mga natural niya. Bumili ka na yun, nangununtoy, namatay. Oh, kasi nababad. Gibangan pumanggod ni mo ni nga Oh. kuan o na. Ayos sila, oy. May nagtuto. Yan.
Ito ang kunin ko pa yung mga drinky. Yan na lang. Tapos, ang dami na may kalamansi pa. Hoy, radicals. Ayan, marami naman tayong radicals. Tapos, meron silang white princess. Meron silang silver buffalo. So, tsaka meron silang pudol. Ayan. Dami. Oh my goodness. Ang happiness sa mata. Ganda. Oh, look at them. Two, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 pots. Oh, ang ganda rin. Crotons. Nagpila ni crotons? 150 lang sa'yo, ma'am. Oh, 150 lang daw yan. O, dito na. May crotons pala Mura lang dito. yun. Mura lang ito. Ano ito? Mamay? SP Colombia ka nagamit sa travel. Ano saman? Nagamit perfect mo. Ah, SP eh? SP. Ay. Sayang nga. Ala, uy, nakulit. Kanya kanina saan sa man eh? SP Japon. SP, kaya po na. Ano naman kung akong gipalit ni mo? Ano sa man eh, ma'am? Si Maxima. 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 Maxima ba rin eh? Maxima. Lapat man tong Maxima. Isang kakala. Tanawa na kapatid ko sa mga asal ko. Ga? Maxima ba rin ang anong haba? Oh. Meron siyang mga... meron din siyang Siam Jade. Oh. Middle leaf at saka red cardinal. Maxima. Ang sama ni? Si Pacifichol. Ha? Pacifichol. Pacifichol ni naku inakuan ni Pacifichol. Pacifichol. Fussy. Picchol. Petiole. Pacifichol. Face Pacifichol. Malay ko. F-O? Fussy. Fussy. Fossy. Picchol. Petiole. Okay. Pacifichol. Okay. Pacifichol. Ito yung nandun kay Mang Yoni. Pacifichol pala ang pangalan. Oh, yung ganyan na mayroon siyang ano. Yan na si Maxima. Oo, parang squamiferum. Ano ba? Maunag, Maxima. Ay, oo, Maxima nga. Ato siya gamay pag Tagpila mo na. Kani 1.5. Yata di mo 1,000. Yes. Pamahalan, lagi ta ba? Maxima niyo, Maxima. Maxima. Maxima la bandera. Maxima. Si Maxima la bandera. Snow drift niya, oh, laki, oh. Sa travel, kalaman. Ay, nga naman na. Tapos yung mangkok, oh. Ponytail niya, ang cute. Oh. Saman. Sa report kaligo nun po. Dako kay si Oh kanang my God. Superboy. Superboy, Supernova. Kanang Superboy, wapa ko kakita. Kung sana. Oh my God. Oh, mga gwapa ang tanong ni Ate Siling. Excited. Ata ba po, Ense? Yes. Ang ganda, oh. Parang ano. Ansa na tip nga, natong mamahalon nga. Tanong gani. Si Baros Wanong nanam. Siguro ka na, Baro? Nana, baro-baro. Nana si Baroswan. Meron siyang Aurea, Epi, Bilitier na mini, yung ano, dwarf. Oh, ayan, nakita nyo na lahat. Oh, Kuan. Poledicton na kani. Antorium Poledicton. siya nga, polydictum. Ay, meron na. Pero lahi lagi ni. Ito ba? Mature naman good to. Taas kayo? Yan. Oh, Nya pila man ka finger. kuan. Dili pare-prehas. Nay 7, nay 5, nay lain. Gikan sa Kalape. Oh. Si Maxima la bandera. Yan. Meron pa siya doon sa ayan, kay Ate Siling, dami niyang tanim. Ilagay mo. Fresh yung suki, ha. Fresh yung suki yan. Dito naman,
Nadiri si Mr. Bupa. Yes! Always present. Ayan. Always present. O, di po nila, o, variegated, o. Tanawa. Daghan pang kuwang, daghan pang kuwang. Ala. Daghan pa. Pastilan. Bali, 5 ka adlaw naman mo. Hanggang 7, di ba? Okay. Yan, may bunga, oh. Pwede na itong kainin. Matamis yan. Kinakain siyang ganyan? Okay. Let us try planting that. Ganda. 150. Okay. 150 plus katuday. 100 na lang na. 7. Para may hangyo kunwari. Ano sa nga sa inyong garden? Heda's Garden. Eda? Heda. Ang Heda mo. Di ay ni. Ikaw, Heda, ma'am? Oh, nice meeting you. Di ko kayo. Bago lang ka, no? Dugay na ka nag-member dire? Kala nga nung amang kamatok katikod sa imong wakagwapahon. Ha? Hilom ra kayo, no? Oh my God. Unsa man ni ma'am? Nanong black man ni? Unsa man ni ma'am? Rainforest na. 200 na lang yan. Di ba ganito yung ano? Coco. Ewan very strange kasi pahaba. Paano? Hindi ko nila. Rainforest. Okay. Bale, yun. At saka yun. Bale, 6, 7. 7. Dito nga. Naay daghan. Nanagpo na ang mga ingana karon. Sa pa. Daghan pa mo blaen? Naa pa. Ay naa. Naa. Naa pa. Saan ang titawag, ani ma'am? Kani ma'am. Unsa na? Unsa nga na? Sucker. Ha? Sear sucker. Si Sear. S-E-E-R. Yung S- sucker nga S-E. S-T-E-R. S-E-R. Yung sucker nga sakit pa S-U-C-K-E-R. Easter Soccer? Sear. Cheer. S-E. S-E-E-R. Ah, Sear Soccer. Soccer as in soccer. Oh, sucker as in sucker. Oh. Oh. para Pagpila man eh. Pila man ni ma'am. Monday, ang pa man niya. Are ko. Mas guwapa mo mo? Mas guwapa ni. Oo. Ano na ay buhay na mano po mo ba? Bitaw, ma'am. Uy, nabuhay na po. Diba? O sige nga sa inyong garden, ma'am. Green City, ma'am. Ha? Green City, Urban Garden. Green City. Okay. Urban. Mga sikat ba na? Sikat man nga garden. Kwanto, ma'am? Uy, kadutong Urban Jungle. Oh. Mga mahal. Di ba parehas man mo? Lahi mi. Malahi mo. Oo. Oh, mas guwapa pa ni. Oo. Mga collection to siya, ma'am. Kani, tagpila ni. Horsetail ka. Pila na? 500 ang dagko, ma'am. Hindi mo yung 300 mas ang dagko. 300 na. 500. Kani. 500, 300. 100. Balik na lang. Pagbalik mo na lang. Pagbalik ko na lang, Ah, okay? oo, okay Sige, lang. Sige. Makapalit-palit nila. Ano sa ta? Urban City. Green City. Ay, Green City. Abi ko urban. Garden. Pero pwede lang Green Ah, City, ma'am. Green City Urban Garden. Sear Soccer. And then, Horsetail. Horsetail. Lisura magtumaan. Unsa natingan ani mong garden, ma'am? La Verde. La Verde. Hoy, ginoo ko si ma'am, hindi ini ko kaila. Nausap nagwapa labaw. Ay, nako, ikaw man di, ma'am. Tagpila man di. Ang distant tilubo, ma'am. Oh, Kani 450. 450 standilobum. Distant tilubo. Dis, ano? Distantilobum. Okay. Ang pero, Pero 300. 300.
Distantilobum. Ayan. Kaya nabati ko si ma'am at ang ganda niya. Sa atin na lang. Kunin ko na ito. Pero ang mahal naman ma'am, 300. Dadalawa lang. New leaf. Green naman yan. Green lagi. New leaf pa, sir. Balik na siya. Balik na yan. Nag-revert na. Grace. Yan ang white princess, te. Nag-revert na yan. Wala pa, sir. New leaf siya. Basta yung new leaf. Nag-revert siya. Ano? Ito na lang. Para may mabili ako kay ma'am. Standilobum. Oh, Standilobum. Ilan? Magkano ang last price, ma'am? 400. Ha? Ano yung gano'n? Standilobum. 100? 100 daw. Okay. Tapos na kaming tumingin ng mga plants. Ang sabi namin kanina, as usual, na yung gano'n na sabi namin hindi na kami bibili dahil marami na masyadong plants. Pero yung makita mo yung plants, pag ikaw mahilig sa plants at nakita mo ang price na affordable, ay parang hindi mo mapigilan talaga yung feeling mo na gusto mo magkaroon ng gano'n. Lalo pat maganda at lush. Kaya gano'n ang nangyari sa amin. Kaya nakabili na naman kami. Hindi naman sana sadyang bumili, pero you know naman, mga plantitos na exhibit, siyempre, tumingin kami, hindi na iwasan. Ang daming tao ngayon, at ngayon, nandito tayo sa KFC. Ayun si Edgar, nandun. Nandun siya, umorder ng snack. Snack lang. Sa akin ang inano ko yung pangalan nito. Kung bahala na. Basta't yung snack lang. Snack combos. Okay. Kain tayo guys. Oh my God. Tingnan mo naman ang itsura ko. Oh my God. Yan guys. Naka-stock na kami. Magpaalam na kami guys. Okay, thank you. See you on the next video guys. Sana maulit ang mga ganitong events dahil ito ang witness natin yung makakita ng magagandang plants talaga. Ang gaganda. No? Nakontento pala kayo. Happy na kayo. Okay, bye-bye. See you on the next video. Take care. Siya lalo masapi siya. Ako lang masabi. Siya lang masapi. Kasi isasalad niya ibang tanin ko. Isalad ko daw. Magagawa ako ng condiments. Okay? Okay. Para ihalo sa dahon ng mga plants na binili. Okay, let's go. Bye-bye. See you on the next video, guys. See you on the next video, ha? Okay, please like, comment, share nyo. Sabi ko, share nyo para sa ganun dumami tayo at marami tayong magkakatuwaan dito ng lumaki ang Rich Chicks family. Bye-bye!